Siyempre, di ba, hindi mo naman alam kung nakakapit na yan sa'yo, nakapasok na ba yan sa'yo. Ko yung sarili ko, yung lalamunan ko is Sure ako na wala akong tama, wala akong dalang virus. Kasi syempre guys, actually yung virus na ngayon na kumakalat is kung i-treat talaga ng mga tao is para ka talagang may keto. Hey Shashawais! Welcome back to my channel. This is Sasha. So for today's video guys, alam niyo na sa title kung anong gagawin natin. Today, I'm going to discuss you guys my own ways of quarantining myself or yung precaution ko, yung mga ginawa ko para masigurado ko na safe ako right after kung bumalik from travel. Okay guys, biglaan ko lang naisip na gawa na rin to ng video kasi natapos ko na today yung 14 days of quarantine ko. So right after next day, okay na ako. And yeah, as you can see, and dito naman ako sa camera, okay ako. So as I can see guys, I'm going to discuss yung my own 7-step. Actually, I only have 7 steps kasi gusto ko lang na masigurado talaga na okay ako nung bumalik ako dito. So, ito yung mga ginawa ko the past 14 days of my life. Yan. So, actually, hindi nga lang 14 days kasi nga, alam nyo na guys, lockdown na tayo ngayon. So, without further ado guys, let's do this! Okay guys, recently, nag-travel ako going to Singapore and sobrang wala namang tao doon. Pero, alam nyo na putok na yung coronavirus kahit sa party ng mundo. And, yeah, ayun, nung umuwi ako, sabi ko sa sarili ko, hindi na lang ako maka-quarantine kasi wala naman akong nararamdaman. But then, we have a baby in the house. So, syempre, parang nag-ingat na rin ako and wala namang masama kung magka-quarantine tayo. So, guys, with the first step, ito yung unang-unang ginawa ko pagkagising ko, kinabukasan, since yung flight ko nung bago ako umuwi is very late. So, syempre, puyat na puyat ako. Iba talaga yung temperature ko. Iba yung katawan ko. First is, syempre, lagi ako nag-check ng body temperature using a thermometer. Yes, guys, lagi ko chine-check kung nag-iiba ba yung body temperature ko. Syempre, pag tayo, di ba, like me, adult, so dapat 36 lang or 36.5 yung normal body temperature. So, 14 days kong ginawa yan. So, yan yung unang-unang way na ginagawa ko. Number 2, guys, is maliligo na ako. Yes, maliligo ako. Important, guys, yung hygiene kasi syempre, di ba, hindi mo naman alam kung nakakapit na yan sa'yo, nakapasok na ba yan sa'yo. So, naliligo talaga ako. Dati, hindi naman ako 3 times a day maligo. Like, 2 times lang, ganyan. Pero, nitong nagko-quarantine ako, 3 beses ako naliligo. Umaga pagkagising ko, tanghali. Since mainit na, summer na, naliligo uli ako. Or maghahabat ako. Hindi naman sa pagiging OC, pero syempre, siguro yun lang talaga yung naisip kong pamamaraan para mas sure ko yung sarili ko na okay ako. Next, guys, is the 3rd step. So, in-isolate ko yung sarili ko. Hindi literal na in-isolate. Like, sa kwarto lang muna ako. Diyan muna ako madalas. Sa kwarto muna ako. Hindi ako nakikipaghalubilo muna sa bahay. Then, yung mga utensils ko yan, baso ko, hiniwalay ko, yung mga gagamitin ko, hindi ko pinapagamit sa kanila. Pinapasok ko dito sa room ko. Wala lang. Siguro, yun yung gusto kong way para lang, alam nyo yun, just in case may dala-dala nga ako, is hindi ko na maikalat yun dito sa amin. So, for 14 days, guys, ginawa ko rin yan. Tapos dito kasi guys sa bahay, hindi rin naman kami sabay-sabay talagang kumakain. So, medyo wala lang yun sa akin. Pero syempre, miss ko sila sa labas kasi nga, lagi lang din ako nandito sa kwarto. But then, may nangyari, na-break ko yung quarantine day ko nung kailangan kong lumabas sa labas ng bahay namin kasi may bayad center dyan. So, dun lang naman, pero nagmas talaga ako. Then, after nun, hindi na talaga uli ako lumabas kasi na-realize ko nga na, oh, come on, paano ba to? Syempre, di ba, baka mamaya hindi naman pala ako okay. Though, wala pa ako nararamdaman. Since sabi nga nila, si coronavirus daw or yung infection daw, magte-take effect yan at least like 14 days to 21 days. Ay, kung chine-check yung sarili ko, guys, araw-araw talaga ginagawa ko to. Though, alam ko naman na wala akong nararamdaman. Pero alam niyo yun, for safety na lang din ng mga family ko, yan, ginagawa ko na lang. Number 4, guys, is I keep myself hydrated. So, kahit hindi ako nauuhaw, basta medyo nanuyo yung lalamunan ko is umiinom ako ng tubig and warm water lang. Actually, guys, mahilig naman talaga ako uminom ng tubig. Pero that time, tinanggal ko muna yung mga sweet soft drinks. Yung mga pwedeng arise ng tonsil ko or pwede akong ubuhin. Though, hindi naman naninikip yung dibdib ko or what, pero lagi akong umiinom ng tubig. Number 5, guys, is nagbe-blender ako ng ginger at saka ng isang garlic. Mga 2 pieces lang nung butil ng garlic. Eh, i-blender ko siya, gagawin ko siyang juice. Umiinom ako noon araw-araw. It's either umaga, tanghali, or minsan bago ako matulog. Lagi ko rin yung ginagawa kasi sabi nila nakakapatay daw ng bacteria yung ginger and garlic para sa lalamunan natin, which is, alam ko sa sarili ko guys, na ubuhin ako, and ayoko nang ubuhin ako, hindi ko na siya inantay. So, araw-araw ginagawa ko siya for 14 days. So, alam niyo yung boses ko, gusto ko na kumanta after kasi parang luminis talaga yung lalamunan ko, and nakatulong din naman siya sa akin. Number 6, guys, is social distancing. So, nasabi ko na nga kanina, hindi ako masyadong lumalabas, pero yung social distancing ko talaga is
hindi ako tumatabi, hindi ako talaga yung dumidikit, dikit to dikit dito sa bahay namin. Dito lang talaga ako sa kwarto kasi nga, syempre, importante rin yan sa atin since nag-announce na rin naman ng lockdown sa Pilipinas or quarantine, enhanced quarantine, kailangan nga daw ng social distancing. So, ginawa ko na rin siya dito pag uwi ko. 7 guys is hindi na to bago sa inyo. Get enough of 8 hours sleep. At least 8 hours sleep. So, ayun, minimake sure ko yung sarili ko na nakakatulog ako ng 8 hours a day. Or kung halimbawa nagising man ako ng madaling araw, 4 hours, tas saglit gising ako, matutulog uli ako, kailangan makumpleto ko yun. And minimake sure ko din guys na kailangan yung gising ko maganda siya. Alam niyo yung hindi ka puyat, hindi masakit yung ulo mo dahil sobrang tulog mo or kulang yung tulog mo. Ito talaga yung mahirap para sa akin kasi napaka night owl kong person. Pero ayan, yan yung ginawa ko. Pinilit ko talaga matulog, pahinga yung sarili ko, and palakasin yung resistensya ko dun sa mga ways lang na alam ko. So ayun guys, ito yung mga ginawa ko. Very basic lang, and gusto ko lang talaga siya ikwento sa inyo kung ano yung ginawa ko kasi ngayon happy na ako and sure ako na wala akong tama, wala akong dalang virus. Kasi syempre guys, actually yung virus na ngayon na kumakalat is kung i-treat talaga ng mga tao is para ka talagang may ketong. Alam mo yun, pero naiintindihan ko kasi kailangan natin lahat mag-ingat. And since natapos na yung 14 days quarantine ko, congratulations to me. Kasi alam niyo yun, makakagala-gala na ako dito sa loob ng bahay namin. And makakasilip-silip na ako kahit sa bintana lang namin dito sa labas. Though hindi naman talaga pwede lumabas kasi nga naka-lockdown. And guys, kung meron din mga nag-travel dyan, during ng time na putok na talaga yung coronavirus dito sa atin, is comment down below guys kung ano yung mga ginawa nyong ways sa sarili nyo para ma-quarantine yung sarili and ma-make sure nyo hindi talaga kayo makakahawa or okay talaga kayo. Please comment down below. So we're done guys, yun lang naman. I know medyo quick lang to kasi talagang gusto ko lang sabihin yung 7-step ko. Thank you so much guys for watching this video. I hope to see you on my next video and please subscribe on this channel if you like this video. Hanggang dito na lang guys. May the good spirit bless you and have a wonderful day. Bye!